Halaga ng pinsalang iniwan ng sunog sa Iloilo, umabot ng mahigit 1 milyong piso. Nakakapanglumong tignan ang sitwasyon ng lalaking ito dahil ang perang inipon nilang mag-asawa na 20,000 pesos at benta ng ice ay natusta lahat sa isang iglap. Bandang alas 12:15 ng hapon, kahapon Enero 15, nangyari ang sunog sa barangay Yulo Drive, Arevalo, Iloilo City at kung saan 6 na bahay ang kinain ng apoy, 5 dito ang totally burn at 1 ang partially damaged. Ayon sa pahayag ni BFP, Iloilo City Fire Superintendent Melanie Habawel na nakapanayam ng K5 News FM Iloilo, umabot sa 1,790,000 pesos ang halaga ng nasunog na mga bahay. Base sa investigasyon ni Habawel, sa bahay ni Julius Pancho, iniwan ng kanyang asawa ang sinilaban sa kusina dahil may hinatid itong lumpia na kanyang itinitinda at magsasayang pa sana ito, ngunit pagbalik ng asawa ni Julius, malaki na ang apoy at ito ang tinitignan ni Habawel na sanhi ng sunog. Mabilis naman kumalat ng apoy sa ibang mga bahay dahil yari lang ito sa light materials. At itong balitang ating tinutukan para sa Network News. Ito si K5 Aaron Rifollo para sa kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.